2 days na simula nung iniwan mo ko sa ere. Simula nung nakipaghiwalay ka sa akin. Minsan talaga may mga bagay na kailangan nating tanggapin na lang. Kahit mahirap, kahit masakit. Wala eh, ganun talaga. May mga pabago-bago tayo pa kayang tao. Tuwing umaga umiiyak ako. Tuwing umaga, basa yung mga unan na hinihigaan ko. Simula pa yun nung araw na iniwan mo ko. Sinanay mo kasi ako na tuwing pagkagising ko, ikaw na yung makikita ko. Ikaw na yung kaharap ko. Ikaw na yung kausap ko. Then the next day, tapos na pala tayo. Tapos na pala yung gigising ako sa umaga na ikaw yung unang makakausap ko. Tapos na pala yung gigising ako sa umaga na ikaw yung makikita ko. Lahat pala tapos na. Lahat pala wala na. Pero huwag ka mag-alala. Yung pagmamahal ko sa'yo andito pa. At hindi yung mawawala kahit wala ka na. Naiintindihan ko kung bakit bigla ka na lang nawala. Kung bakit bigla ka na lang napagod at nagsawa. Una-una sa lahat yung distansya nating dalawa. Yung oras nating magkaiba. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula ulit kasi wala ka na. Ang tanga-tanga ko kasi hanggang ngayon mahal pa rin kita. Ang tanga-tanga ko kasi hindi ko kayang kalimutan ka. Lagi kang mag-iingat ha. Mahal na mahal kita.